everyone, it's Sunday, March 17, 2024 and it's Sunday. So, pupuntahan muna natin yung bahay before mag-start bukas magtrabaho. So, it's 16th week. So, ito yung before sila magtrabaho. Ito yung sa kanilang matapos. Ayan. So, for sure, bukas, kung sa tindahan kasi hindi pa tapos, and of course, baka Tuesday, itong aming lababo or sa kitchen sink. So, ayan. So, guys, ito yung view ngayong evening. Hey, guys, it's Monday, March 18. Ayan. Dali. Ayan. Gusto kasing sumama. So, yan. We're here. Gusto mo dito mag-play sa house? Ito to? Gusto mo dito mag-play? Wow! This is the perfect spot. Dito na lang. Dito na lang yung magiging part. And of course, dito din. Nakita natin yung paggawa nito, guys, kasi it's holiday, kaya andito ako sa ginagawa nila. Ayan. Ayan, so tomorrow dito naman yung kanilang ayusin. Hey everyone, it's Tuesday, March 19, 2024. Ayan, ito na siya. Malapit na. Dapat mahukuman nga ito dito. Ma? Kasi ano ba yung nasukas yung mga natin? Ayan, malapit na matapos. Ayan. Okay, tingnan natin. Wow! Maganda na siya. Alright, so this is the kitchen sink. Ganyan na siya. Ang ganda niya kapag iniilawan. Ayan. Hey everyone, ito yung aming bagong accomplishment. Ayan, so ganito na yung aming kitchen sink. Oh. Ayan, so tapos na dito, guys. Ayan, sa baba. Tapos. So bukas, yung bintana na kita. Amo? Hey guys, binalikan ulit namin yung bahay. Kasi yung tindahan walang ilaw. So, again, papailawan ito. So, dito, mag-house tour tayo. Tapos na siya. Tapos na na tiles. And then, dito sa loob, meron din kaming pinadditional na wirings. And then, tapos, dito naman, taran! It's very amazing. Is it amazing?
Maganda na nakuha namin guys. Maganda siya sa mata. Then sa baba, meron naman tiles. And of course, meron na kaming kitchen sink. Ang ganda nito guys. Tomorrow, magpapalagay kami dyan na bintana. And then, other day, ito naman siya. Yung CR. So, this is the accomplishment for today's video. Hey guys, it's March 22, 2024. It's Friday night. So, andito kami magpapailaw sa aming pinapagawang bahay. So, ganito na yung view niya. Ayan. So, pupuntahan natin yung bagong status na sa ating pinapagawang bahay. Alright, so papasok na tayo. Ayan. So, sinabi ko yun kahapon, additional kami ng mga saksakan para if ever meron kaming malaking TV, so meron kami ditong saksakan outlet. Yung mga outlet, papalagay kami dyan. Another outlet, and of course, yan, ito yung bagong pinagawa namin. So, meron na siyang bintana dito. Kanina, inayos namin dito para makalagay na yung sliding door na in-order namin. And of course, itong lababo. Then, sa Monday, yung next na kanilang itatrabaho ay yung and of course, syempre,